Nakita natin ang isang tipikal na hapon na salaryman na nagtatrabaho buong araw at walang buhay panlipunan na mapagsasabihan, ipinagpatuloy niya ang kanyang monotonous at nakakapagod na routine hanggang isang araw, siya ay nagkaroon ng heart attack dahil sa kung gaano hindi nakakasaya ang kanyang buhay. Pagkatapos ay nagising siya at nakita ang kanyang sarili sa isang lumang hitsurang ospital na may babae na nakatayo sa ibabaw niya, binanggit ng babae na mayroon siyang napakabait na mukha para sa isang taong may kaugnayan sa kanyang ama, ngunit hindi pa rin niya moari kung ano ang nangyayari. Pumasok ang isang katulong sa kwarto at nag-alok ng tsaa sa babae, na doon lamang niya napansin ang kanyang refleksyon sa tray na hawak nito at siya ay muling isinilang bilang isang sanggol na pinangala ng Arslan, at sa paglipas ng tatlong taon, nagsimula na siyang samantalahin ang kanyang bagong buhay dito. Naging bihasa siya sa pagbabasa at pagsusulat sa wika dito at naging medyo may kaalaman na rin tungkol sa mundong ito. Siya ay ipinanganak sa Imperial Summerforth na namumuno sa kontinente ng Summerforth at dahil hindi pa niya nakikita ang mapa na tulad nito noon, napagpasyahan niyang kung saan man siya ngayon ay tiyak na hindi ito ang Earth. Mapalad siyang ipinanganak sa isang pamilyang noble na tinatawag na Lawan at kasama sa mga benepisyon nito ang pagkakaroon ng isang malaking bahay na may kasambahay na mag-aalaga sa kanya at isang personal na chef. Mayroon din siyang isang natatanging bagay na nakuha nang siya ay muling isinilang, natuklasan niya na mayroon siyang kakayahang wala pang ibang tao ang nagkaroon at pumunta si Ars sa training room ng mga gwardya at nagtanong kung maaari siyang manood habang sila ay nag-eensayo. Gusto nila si Ars kaya wala silang nakitang dahilan para hindi siya payagan manood, kahit na medyo kakaiba para sa isang tatlong taong gulang na bata ang magkaroon ng interes sa panunood ng kanilang labanan at habang naglalakad siya, napansin niya ang isang gwardya na nahihirapan sa paggamit ng sibat kaya't nakita niya ito bilang perpektong pagkakataon upang gamitin ang kanyang espesyal na kakayahan na appraisal. Sa kakayahang ito, Nakikita niya ang lahat ng stats ng gwardyang nagngangalang Miles at bagaman rank D lamang ang kanyang stats sa kabalyero, mayroon siyang archery stat na rank B kaya't naisip ni Ars na mas bagay si Miles bilang isang archer. Pagkatapos matalo ni Miles sa kanyang laban, lumapit sa kanya si Ars at nagtanong kung naisip niya na gamitin ang pana para sa kanyang mga laban at iniisip ni Miles na ang mga pana ay para sa mga duwag na gustong manatiling ligtas habang sila ay umaatake, kaya hindi siya interesado na gumagamit ng ganoong sandata. Ngunit iginiit ni Ars na sa tingin niya ay magiging mahusay na archer si Miles kung susubukan niya ito, hindi niya karaniwang papayag sa isang bagay na tulad nito ngunit dahil si Ars ang nagmungkahi, bumigay siya at nagpas siyang subukan ito kahit isang beses lamang. Hindi pa siya nakakagamit ng pana kaya hindi siya masyadong tiwala sa kanyang tsansa na tamaan ang target, ngunit tiniyak sa kanya ni Ars na magiging maayos lang siya at tumayo siya sa lugar at hinugot ang kanyang pana para iputok ang unang shot na naging bullseye. Halos hindi makapaniwala si Miles sa kanyang nagawa at para matiyak na hindi ito tsamba, nagpaputok siya ng ilang shot pa sa target at bawat isa ay tumama sa gitna, may isa pa nga na nagawang hatiin ang isa pang arrow. Pagkakita sa kung ano ang kayang gawin ni Miles sa pana, sinabi ng ibang mga gwardya na dapat siyang lumipat sa pagiging archer na tulad ng sabi ni Ars dahil hindi naman siya magaling sa paggamit ng sibat, Ngunit may mga katanungan pa rin sila kung paano nalaman ni Ars na magaling si Miles sa paggamit ng pana. Hindi masyadong makapagpaliwanag si Ars sa kanyang kakayahan kaya tinawag na lang niya itong instinct. Sa halip na sabihin na nakikita niya ang stats ng mga tao at tiwala siya sa kawastuhan ng kanyang kakayahan matapos itong masubukan, ngunit sa hindi malamang dahilan ay hindi niya ito magamit sa kanyang sarili. Sa hapunan, Nagtanong ang ama ni Ars kung totoo bang nadiskubre niya ang talento ni Miles sa archery at ang kanyang ama ay si Raven Len at may resting grumpy face kaya't mukha siyang palaging nagagalit kahit na hindi at iniisip ni Ars na kahanga-hanga ang kanyang ama dahil sa nakaangat siya mula sa pagiging magsasaka patungo sa pagiging noble dahil lang sa kanyang martial powers. Napakalakas niya na kaya niyang talunin ang sampung lalaki mag-isa kung kinakailangan at sinabi niya kay Ars na hasain ang instinct niya sa pagtukoy ng talento ng ibang tao dahil balang araw, siya ang magiging panginoon ng lupain na ito at ang kakayahang makilala ang mga talento ng mga taong nakapaligid sa kanya ay magiging napakahalaga. Ibinigay niya ang kanyang plato ng pagkain kay Ars bilang mabait na kilos, na sinasabi niyang gusto niyang mabilis na lumaki si Ars. Simula noon ay gumugol ng maraming oras si Ars sa pagbabasa tungkol sa imperyo, at doon niya napagtanto na magigipit siya kung hindi siya gagawa ng pagbabago sa lalong madaling panahon. Korap ang mga pinuno ng Summerforth at dahil dito ay nag-aalsa ang mga magsasaka sa buong kaharian at kung magpapatuloy ito, maaaring bumagsak ang imperyo na magre sa malawakan na mga digmaan at bilang hinaharap na panginoon ng lugar na ito, kinakailangan niyang pangunahan ang kanyang mga tauhan sa labanan subalit wala siyang kumpiyansa na magiging matagumpay siya sa isang digmaan. Nagpa siya siyang maghanda para sa ganitong kalamidad sa pamamagitan ng pagtitipon ng mga talentado na tao na makakatulong sa kanya sa oras na dumating ang araw na iyon, lumabas siya sa mga kalsada ng syudad at nagsimulang gumamit ng appraisal para eskan ang mga tao para sa sino mang may uri ng talento gayon paman kahit na matagal na siyang naghahanap at napagod ang kanyang mga mata sa proseso, hindi pa rin siya nakakakita ng sino mang kapakipakinabang at biglang nakita ni Ars ang isang bata na pinalayas mula sa isang tindahan at tinanggihan na serbisyuhan ng isang matandang babae. Nakita ito ng lahat ngunit lahat din sila ay may diskriminasyon kaya ayaw nilang abalahin ang kanilang sarili sa pagtulong sa isang malsan, ang mga Malsen ay mga taong dumating sa Summer mula sa kabilang dagat at kadalasang dinala bilang mga alipin, kaya mababa ang tingin sa kanila ng mga tao. Hindi lang basta manunood si Ars habang itinatakwil siya ng mga tao, kaya't lumapit siya at nagalok ng isang tinapay na dala niya at nagatubili man sa una ay tinanggap naman ng bata ang tinapay at pagkatapos ay ginamit ni Ars ang kanyang appraisal sa kanya, na humantong sa kanyang pagkatuklas na ang bata na pinangalan ng Rit, ay may kahangahangang mga stat ang kanyang mga stat ay kasing husay ng ilan sa mga dakilang tao sa mundo, kaya kung bibigyan siya ng pagkakataong lumago ay magiging isang malakas na puwersa siya at pagkatapos kumain ng tinapay, nagpasalamat si Rit kay Ars sa kanyang kabaitan at umalis. Subalit ayaw ni Ars na hayaang makawala sa kanya ang isang talentado na tao. Kaya sinundan niya ito hanggang sa pareho silang nagtapos sa isang madilim na eskinita at hinarang siya ni Rit at sinabing masamang ideya ang sumunod sa mga estranghero sa madilim na eskinita, ngunit pinutol siya ni Ars at hiniling nagawin si Rit na isang retainer. Akala ni Rit ay nagbibiro si Ars ngunit seryoso ito kaya ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang anak ng Panginoon at hiniling muli kay Rit na sumama sa kanya dahil nakikita niyang may talento siya hindi naniniwala si Rit na siya ay kasing talento gaya ng sinasabi ni Ars, at alam niya na magdudulot ito ng problema sa imahe ng pamilya kung tatanggapin nila ang isang malsen tulad niya. Ngunit sinabi ni Ars na gagawan niya ito ng paraan kaso tinanggihan ni Rit ang alok at nagsimulang lumakad palayo at habang umaalis siya, hinabol siya ni Ars dahil baka hindi na siya makakita ng isa pang tao na kasing galing ni Rit at upang makumbinsi siya, ay binago ni Ars ang tactics at tinangkang suhulan siya sa pamamagitan ng lahat ng masarap na pagkaing maaaring ihain ng personal na chef ng kanyang pamilya. Dinala ni Ars si Rit pabalik sa kanilang bahay, at nagulat si Rit nang makita na hindi biro ang sinabi ni Ars na siya ay anak ng Panginoon ng Lupain at pumasok sila at inihain ang masarap na pagkain kay Ars, Ngunit maging ang mga lingkod doon ay may diskriminasyon din kaya't binigyan lamang nila si Rit ng mangkok ng beans at sinabihan siya na hindi siya maaaring umasang kumain ng maayos na pagkain dahil siya ay isang malsan. Nais nilang kumain siya ng araw-araw na beans para umalis sa mansyon, ngunit tumanggi si Ars na hayaang basta na lang e ang kanyang prospect at ipinahayag niya na dapat retuhin si Rit katulad ng pagtrato sa ibang panauhin, kaya humingi sila ng tawad at nagbigay ng masarap na pagkain para kay Rit. Habang tinatamasa ni Rit ang kanyang pagkain at tinanong siya ni Ars kung bakit siya nasa Summer Forth sa unang lugar, kaya ipinaliwanag niya na dati siyang bahagi ng isang grupo ng mga mercenaryong ngunit sa kasamaang palad, silang lahat ay namatay sa isa sa kanilang misyon at mula noon siya ay naglalakbay ng walang tiyak na patutunguhan hanggang sa napadpad siya dito. Nakakaguhit ng pansin ang kwento niya, ngunit walang pakialam ang butler at nagmamadali na mapaalis ang maruming malsen na bata, Ayon sa kanya sinabi ni Ars na hindi niya ipapaalis si Rit dahil dinala niya ito dito para maging opisyal niyang retainer. Iniisip ng butler na isang kahangalan ang panukala at walang paraan na papayagan ito ng kanyang ama, at tama siya dahil nang sabihin ni Ars sa kanyang ama ang kanyang plano, ito ay agad na tinanggihan. Sa dahilan na ang mga tulad ni Rit ay itinuturing na mababa kumpara sa mga tao ng Summerforth, kaya sa pananaw ng kanyang ama siya ay walang silbi at kahit ang kanyang ama ay may diskriminasyon, kaya kailangang maghanap si Ars ng paraan para kumbansihin ito na tanggapin si Rit bilang isang retainer. Sinabi niya sa kanyang ama na nakakaramdam siya ng malaking talento kay Rit, katulad ng ginawa niya kay Miles. Bagaman pinagkakatiwalaan ni Raven ang kakayahan ng kanyang anak na kilalanin ang mga talento ng tao, kilala sa mga tao ng Summer Fourth na hindi kailanman makakamit ng mga Malsen ang anumang mabuti, kaya imposible na si Rit ay mayroong hindi kapanipaniwala na talento tulad ng sinasabi ni Ars. Nanatiling mapilit si Ars na ang pagkakaroon ni Rit sa kanilang panig ay mahalaga para sa hinaharap ng kanilang domain, kaya iminungkahi niya na bigyan ni Raven si Rit ng isang pagsubok upang patunayan ang talento na kanyang taglay. Pumayag si Raven na subukan siya at kung pumasa ay maaari siyang magsimula bilang isang sundalo, ngunit ang pagsubok na iminungkahi niya ay isang duel na kailangang manalo ni Rit kung nais niyang maaprubahan. Nag-aalala si Ars dahil kahit na talagang may talento si Rit, mas mataas pa rin ang power score ng kanyang ama kaysa sa kanya kaya't hindi siya mananalo sa isang patas na laban at sa kabutihang palad, si Raven ay isang disenteng tao kaya't hindi siya seryosong lalaban-laban sa isang labing apat na taong gulang. Magbibigay siya kay Rit ng handicap upang gawing mas patas ang laban, at sa ilalim ng mga kondisyong ito ay iniisip ni Ars na may magandang chance si Rit na manalo at walang pagtutol si Rit dito, kaya sinabi ni Raven na dapat silang magpatuloy sa duel agad-agad. Habang naglalakad sila palayo para lumaban si Rit laban sa ama ni Ars, huminto sandali si Rit at nagtanong kung bakit pinaghirapan ni Ars na kunin ang isang katulad niya bilang isang retainer at natutuwa ang alok sa kanya, Ngunit parang masyadong maganda ito para maging totoo lalo na't siya ay pinag kung saan man siya magpunta dahil siya ay isang Malsen. Tiniyak sa kanya ni Ars na ginagawa niya ang lahat ng pagsisikap na ito dahil mahalaga si Rit sa kanya dahil balang araw ay magiging panginoon siya ng lupain at kapag dumating ang araw na iyon, nais ni Ars na kasama niya si Rit kaya't nangako si Rit na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang manalo. Pagdating nila sa practice grounds, nagtaka ang lahat sa kung ano ang nangyayari at humiling si Raven ng mga practice swords at isang orasang buhangin na dalhin sa kanila at nang handa na ang kagamitan ay ipinaliwanag niya na ang kailangan lang gawin ni Rit ay makapagtamo ng kahit isang hampas sa kanya sa loob ng itinakdang oras upang ideklarang panalo sa laban Iniisip ni Ars na maaaring pabor ito sa kanya kung iyon ang mga kahilingan dahil kahit na si Raven ang pinakamahusay na mandirigma sa lupain dapat sapat ang kasanayan ni Rit upang makapagbigay kahit isang hampas sa kanya. Nagsimula ang duel at sumugod si Raven kay Rit ng buong lakas at bagamat nakaiwas si Rit, napansin niya na kahit isang practice sword lang ang ginamit at kung tumama sana ang hampas na iyon, nagwawalis sana siya ng mga piraso ng kanyang katawan sa sahig. Mas malakas si Raven kaysa sa kanya, ngunit nagawang panatilihin ni Reed ang kanyang tindig laban sa kanya sa labanan at humanga ang ibang sundalo na nakakasabay siya kay Raven dahil sa wala sa kanila ang nakagawa nito, at iyon ay noong nagpapakagaan pa si Raven. Ngunit ngayon, sinugod ni Raven si Rit ng walang pagpipigil at sa sandaling iyon ay tinamaan si Rit ng isang hampas sa balikat na nagpadala sa kanya na tumalbog mula sa sahig, bumangon siya at tumingin kay Ars, na nagbibigay sa kanya ng suporta kaya't muling bumalik ang kanyang gigil na ipagpatuloy ang laban at sumugod siya na may bagong estratehiya. Yumukod siya sa ilalim ng hampas ni Raven at nang makarating siya sa likod nito, ginamit niya ang liwanag ng araw bilang panakip upang harangan ang paningin ni Raven at makapagtamo ng isang hampas, nagawa pa rin harangin ni Raven ang hampas kaso nang lumayo si Rit para gumawa ng distansya, inanunsyo niya na tapos na ang duel. Lumingon si Rit para siguraduhin hindi pa naubos ang oras at nakita niyang mayroon pang buhangin sa orasang buhangin, ibig sabihin ay matagumpay na nakapagbigay si Rit ng hampas kay Raven kahit na ito ay isang mahinang hampas lamang. Nagulat ang lahat sa nakamit ni Rit at binati siya ni Raven sa kanyang tagumpay, inamin niya na tama si Ars nang sabihin niyang may kamanghamangha na talento si Rit at matapos makita ito sa kanyang sarili, sigurado siyang maaari siyang maging isang nangungunang klase na mandirigma sa hinaharap. Maging si Ars ay may maliwanag na hinaharap din kung madali niyang nakikita ang ganitong talento. Nag-aalala siya kung paano haharapin ni Ars ang gulo sa mundo ngayon at dumating ang panahon, ngunit mukhang wala siyang dapat ikabahala. Maaaring magtagumpay si Ars na maging bagong emperador ng lupain, bagamat ambisyoso ito para sa Panginoon ng isang maliit na nayon at naging popular din si Ritz sa mga sundalo ngayon na nakita nila kung ano ang kanyang magagawa ilang sandali lang ang lumipas ay pumunta si Ars upang tingnan kung naka-adjust na si Rit sa kanyang bagong buhay dito. Nakasuot siya sa kanyang bagong uniforme dahil nagpa rin siyang maglingkod bilang isang sundalo, dahil nais niyang tumulong hanggat maaari at ipinahayag din niya ang kanyang malaking pasasalamat kay Ars sa pagligtas sa kanya mula sa buhay sa kalsada at upang mabayaran ang utang na iyon, siya ay mananatili sa tabi ni Ars mula ngayon. Kaso dito muna matatapos ang ating recap sa bagong anime na ito, antabayanan po ninyo sa susunod na linggo ang bago nitong episode.